bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Narinig ko sa taong mahal ko ang katagang, sana di na lang kita pinakasalan. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Miel. At ito, ang aking secret file. Labing-anim na taong gulang pa lamang ako ay may naka-live-in na ako. Okay naman ang pagsasama namin noong una. Kaya lang, nung tumagal, ay hindi na. Bakit? Yung nanay ng kinakasama ko, inaalipusta ako. Minamaliit ako. Para bang ang turing niya sa akin ay isang katulong. Tagalinis ng bahay, tagalaba, tagahatid sundo sa kapatid ng ka-live-in ko. At dahil sa mga pasakit niya sa akin, nagiwalay kami ng kinakasama ko. Hindi ko na kinaya. Nang maghiwalay kami ng kinakasama ko noon, nagpatuloy ako sa pag-aaral ko. Taong 2015. Meron pa rin kaming communication ng ex ko. Paunti-unti, lumalalim uli kami. Hanggang sa nagkabalikan kami. Pero hindi nagtagal. Nahuli ko siya. Meron pala siyang ibang girlfriend bukod sa akin. Dahil sa mga pinaggagawa ko, hindi na ako sinuportahan ng magulang ko sa pag-aaral. Kaya tumigil ako. Ang ginawa ko ay humanap ng trabaho. Weekly ang sahod.
sa isang kumpanya. Pinasukan ko yun. At okay na rin. Then year 2017, hindi ko akalain na merong isang lalaki na tatanggap sa akin sa kabila ng nakaraan ko. Malaki ang pasasalamat ko sa Diyos na ibinigay niya sa akin ang taong ito. Tinanggap niya sa akin ang lahat. At siya nga ang napangasawa ko. Hindi naging madali ang una at pangalawang taon ng pagsasama namin bilang mag-asawa. Nandiyan yung para kaming aso at pusa na para bang laging magkaaway. Minsan, umaabot pa sa puntong na pagsasalitaan niya ako ng masasakit. At hinding-hindi ko makakalimutan yung katagang binitiwan ng asawa ko. Ang sabi niya ay, sana hindi na lang kita pinakasalan. Takot ang naramdaman ko noon. Napakwestiyon ako tungkol sa sarili ko. Kaya sa tuwing mag-aaway kami, tinatakot niya ako, naiiwanan niya ako at lalayasan. At ako namang si tanga, laging nagmamakaawa, na wag siyang wag niya akong iwan. Hanggang sa napagod ako ng napagod. Isang araw, nagising na lang ako na hindi natakot na maiwan niya. Doon bumaligtad ang sitwasyon namin. Siya naman yung takot na maiwan. January 2020. Lumipat ako ng trabaho. Sa isang milk tea house, doon ako nagtrabaho bilang barista. Bale, 2 stall lang kami sa lugar na yun. Isang poultry shop ang katabi ng milk tea house. Doon may laging bumibili. Itago natin siya sa pangalang Andoy. Si Andoy ay may asawa na at 3 anak. Matanda siya sa akin ng 13 taon. Sa lagi niyang pagbisita o pagbili roon, para bang unti-unti, nagkakagusto na ako kay Andoy. Alam kong mali dahil may asawa na ako. At alam ko rin na si Andoy may kinakasama. Pero dahil sa kakatihan ko, pinatulan ko siya. Nagkapandemya. Pero nagkikita pa rin kami. At may nangyayari sa amin. Oo, DJ Rocky. Oo. Alam ko, mali ang ginagawa namin. Pero wala eh. Sa kanya ko nakukuha ang mga bagay na hindi kayang ibigay ng asawa ko. Minsan, ako na kasi ang nangangalabit sa asawa ko pero tinatanggihan niya ako. Laging ang sagot sa akin, pagod ako. At kung meron man na mangyayari sa amin, 2 beses lang sa loob ng 1 buwan. Tapos, parang wala man lang kaming koneksyon na malalim sa isa't isa. Lagi akong nabibitin.
At para bang nakapagsasariling sikap na ako ng madalas. Na dapat dalawa naming na-enjoy. Kaya kay Andoy, sa kanya ko naranasan maging prinsesa. Hindi ako nabibitin sa kanya. Kaya tumatak siya sa akin. Lumipas ang ilang buwan. Nadiskubre ng magulang ko ang tungkol sa amin ni Andoy. Ewan ko ba sa magulang ko? Sinabi nila yun sa asawa ni Andoy o sa kinakasama niya. Naalerto kami. Doon kami nagdesisyon na maghiwalay na. Tuldukan ang lahat sa amin dalawa. Masakit at malungkot ang pangyayari. Pero kailangan kong harapin ang katotohanan na may asawa ako at may kinakasama siya. One year later, nabalitaan ko na lang. Pinakasalan na ni Andoy ang kinakasama niya. Masaya na rin ako. At nakita kong nabuo uli yung relasyong nasira ko. Yun na ang huling balita ko tungkol sa kanya. Ngayon wala na akong ibang balita pa sa kanya. At kahit nawalan ako ng pagmamahal at gana sa asawa ko noon, ay eto kami ngayon. Turning 7 years this coming May. Masaya kahit wala pa kaming anak. Pero hanggang ngayon, umaasa ako. Umaasa na magkaanak ako. Kami ng asawa ko. At umaasa na magkikita kami ni Andoy sa tamang oras at panahon. Hindi man bilang magkasintahan o nagmamahalan, kundi magkaibigan na lamang. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Naway mabigyan ang mga tagapakinig mo ng inspirasyon na gawin ang tama. Muli, ako si Miel. At ito, ang aking secret file.